Nakos kalula naghatod tag sudan niya. Kasi wala ni sudan. Ang tawgon. La. Lugay kani ka barong kay hini kani ka lakaw. Hini nagkusog. Ginaghatid ka barong. Dali. Kay may hatid kusog. Bi. Kao nakawa pa. Hindi ko tubig. Sa may sudan nimo? Wala. Sa kamay kanina kamay man. Kamay mo sudan? Ay sabaw. Karon pa ko nari naghikay pa ko. Glungag, lutong sudan. Dito ba nga nang bitang kasi nga kasama ng mga tao nga imbalik ka na ito. Nang sisilakan nga malin, ako na. Pahilot ka ron? Mahilot ka. Maghilot ka karon mukaon ka. Balhin ako. Ayaw inya na. Tabon nila sana maghilot kun mo daan. Kay ka man mo maghilot mukaon din ka. Hiloton ta ka. Ito kong gihapon. Asa itikasin? Kung itikasin kay hiloton ti dali kay ka man mo maghilot mukaon din ka. Kay abi na ako kung gihin akong gipaayo. Dili ta na ko buhayin. Kasi tara man yung wayo. Ayan kaog ka niya eh. Nasaan mo ito dili? Itakilid mo ito dili. Ito na ako huwag mapaswit no? Ayaw na giday kay huwag na ako lang ng tambal o kanang intubig. Sa uwan mo ito dili. Lupot. Ayaw naman. Na ako ito kabaldi ko. Puno ko. Inihian. Sa kong puno. Palitin ko kay ko sa bord. Bigat na. Asa mo kukuha ta? Ano pagkilid na nag-ayos ko dito? Ibigyan na ako ito. Ano ko po? At ito nga siya kanina bag naukab. Kanina naunta kanina ka anak. Nagdasit ba niyo? Tiga na akong tapit ba? Ito ako ito sinugyan eh. Hindi mo naman tayo ba? Nasa di ko sa buday. Mubita na ako. Hindi ko kwata na himuan. Kung wala ba o?